ng masa sa Pilipinas. Marami walang trabaho, presyo ng bilhin, pataas ng pataas. Para tapusin natin ang problema ng kahirapan, magsama-sama tayo at magtulungan. Iboto po natin ang mga pambakong na una. Dala namin ang magagandang plano at programa sa ikabubuti ng masang Pilipino. Sa una, ay kagandang buhay. Sa una, happy kayo. Sa mga bata, kalusugan ng mga bata, gaganda. Unang sa lahat, dapat safe ka. Murang pagkain, maraming pagkain. Gusto ko may pagkain kayo. Libreng edukasyon, sapat na trabaho, tungo sa ginhawa ng buhay. Pag pinalakas ang edukasyon, turismo at kalakalan, dadami ang hanap buhay. Tundukan ang kahirapan, tundukan ang kalansa. Huwag pahiraman ng mga at talagaan ng ating mga magulang. Bilang pagkamutan ng scholarship sa koleyo at skills training para umasenso ang buhay. Basta kalusugan, dapat sa gitnang pamalayan. Panata ko ito pag maging batas. Let's see how Dove Superior Moisturization works with these leaves. One is protected with Dove. The leaf without Dove is dry and damaged. Dove protects hair against heat to 180 degrees. Get your hair looking amazing with Dove Intense Repair. Tattoo pose paint. Flex full freedom. Now with more customizable options. The largest 4G network. With it, you can rule your world. Ngayon nag-time with Precious of Daligan. Tignan natin kung all day ang mo. Wow! Pwede nga! Bangosimo! Hi! With Precious of Daligan. Bossing sa putihan, all day ang bango. 850 na. No? Saan po tulog, boss? Ayos na rayuma ko.